diin ang cervix na nga ginatawag, no? So part na siya ng matres. So amo ni ang the whole nga matres ara siya sa kwelyo. Amo na ang entrance. So kwelyo ng matres amo na siya ang cervix. That's why dito tubo ang bukol. If may bukol tapos cancer, dira ang cervical cancer. So amo ni sa amon mga OB-GYN, amo ni ang amon mga organs nga gina-deal with ang matres, so amo ni ang ovary, amo ni ang fallopian tube. And then so normal ang nga itsura ng aton cervix ng mga babayi, amo ni siya nami siya, so wala bukol. Pag cervical cancer, mag-start na ang bukol. Nga ang kilanlan naton talk about cervical cancer, nga kilanlan advocate na i-increase ang awareness sa kay taas ang incidence ng cervical cancer sa Philippines, especially one of the highest in the world, in Asia. May 7 to 8,000 new cases kada tuig. Tapos amo ni ang second most common nga cancer sa mga babayi, second to breast cancer. Ang hindi nami sa cervical cancer is ang most cases, Ma'am Faith, ma-diagnose namon, ma-catch namon sila, advanced na gid. So, advanced na meaning, budlay na siya i-treat, and then most of them, it can be the cause of death in the next 1 to 2 years. So 6 leading cause of death na siya among all the cancers. So kumbaga deadly na siya nga cancer. And ang mga age usual age group nga involved are the 15 to 44 years old. So bata na. Amo ni ang mga reproductive age group, and average subong nga age is 35, and 35 years old are our young mothers. No? So tani hindi naton gusto nga magka cervical cancer sila kay bata pa. Cancer. So muna siya ang ginahambal. I think most kabalo naman na ang HPV, ang human papilloma virus, no? So virus na siya. So dasig siya maka-transfer from one person to another. Ang HPV gina-classify namon siya as high risk kag low risk. Ang low risk amo na siya ang mga HPV nga klase nga naga-cause ng warts. So amo na ang ari di sa aton slides, 6 and 11. Worldwide amo na ang pinaka-common. Damo ta HPV nga numbers, more than 100 na siya. So if warts amo na siya ang 6 and 11. Hindi siya mag-cause ng cancer ang mga low risk. Ang naga-cause ng cancer amo na ang high risk. So worldwide 16 to 18 ang most common cause ng cervical cancer. So, ang HPV, paano na siya maka-transfer from one person to another? So, transmitted siya vaginal, oral, or anal sex. Basta may skin-to-skin contact. Pwede gid maka-transfer from one person to another. And, ang sa HPV, hindi kakabalo sino ang may HPV kay sometimes or most of the time asymptomatic, meaning wala na batyagan ng tao. Ang partner can look very very normal and wala siya any complaints or any diseases or any nga nabatsyagan. So we don't know kung sino ang HPV positive. Lang once lang in your life nga may ara exposure to HPV, pwede makuha ang HPV. And ang hindi pa namin sa HPV kay ang symptoms can develop maskin years after. Mahambal mga pasyente, Doc, exposure ko was 3-5 years ago. Pwede pag na siya makakos ng changes? Yes, pwede gid. Amo naman ni ang good side of HPV kay normally, kaya ng lawas na siya i-erase sa lawas. 9 out of 10 goes away in 2 years. So, without any health problems. Wala siya mahimo sa lawas. Most of our women, most of people, ma-clear sila from HPV.
may mga a few cases lang nga magstay, maging permanent ang HPV sa ilalawas. So, Okay. pwede siya ka-progress. Again, years to decades, no? 5 years, 10 years, pwede gid na from exposure to appearance of genital warts or cervical vulvar cancer. No, kung sino, who are the women or who are the people nga magtinir ang HPV. Mm-mm. So, amo ni busy slide. But ang i-point ko lang na ari from HPV exposure, pwede gid 1 year bago siya may ara changes sa cervix ng babayi. So, pwede siya low grade lang anay, and then 4 to 5 years, and then maging high grade after 10 years from exposure, and then eventually mag-cause siya ng cervical cancer. So, pwede gid nga years after. Okay, Doc. So, sino na ang mga at risk of developing cervical cancer? So, early sexual debut, early sexual contact, mga aga pa, may sexual history na. So, usually naman, di ba, Ma'am Faith, if aga ka mag-start, tendencies to accumulate, accumulate sexual partners. So, better not to have early sexual debut. Yes. And then, multiple sexual partners. If lain-lain na siya or makadamo ka na sexual partners, it means kasi multiple risk, multiple exposures. So, nan. And then, smoking. Ang smoke, ang nicotine, cervical cells mas gina-accept niya, mas gina-maintain ng lawas ang HPV. So, mas budlay na siya i-erase sa lawas if may ara nicotine. May ginahimo ang nicotine sa cells naton nga instead of getting free of the HPV, ginapastay niya. That's why ara pa rin persistent HPV persistence of HPV happens. And then early pregnancy and multiparity. Multiparity, damo times nga bata. More than 2 times, multiparous na ang babayi. No, if early, kay it means may ara changes sa cervix. That's why ang cervix becomes more prone na magstay ang HPV. That's why early pregnancy and multiparity. And then, last is history of sexually transmitted infection. Kay Ma'am Faith, ang STD, if makakuha ka ng sexually transmitted infection package, deal na siya usually Hindi lang na siya isa. Makakuha ka chlamydia or gonorrhea, hindi lang na siya pure gonorrhea, hindi lang na siya pure chlamydia. Pwede na siya amo ni tanan-tanan or 2 or 3 sini. Chlamydia, gonorrhea, herpes, hepatitis, trichomoniasis, syphilis, HIV. No, so none amo na. So all these risk factors gid siya. Okay, Doc. Let's proceed sa atin nga questions, Doc. Okay, sige ma'am. Okay, Doc. So, some of the questions nga nahatag na natin beforehand na explain naman and nahatagan naman sang sabat. So, ari, Doc, ano ka matuod nga ang pap smear ginapanipis niya ang aton nga ovaries ba? Tama. Kay may nakahambal sa akon before nga ang pap smear is recommended 6 months daw. Pero may nakahambal naman nga hindi siya nami kaya ginapanipis niya ang aton nga matres nga mga babae. So ano, Doc, ang fact about this? Okay, Ma'am Faith, ang pap smear screening tool na siya to determine cervical cancer. So it's ni siya screening tool, meaning ginagamit siya para mabalaan if may mga changes na sa cervix nga pakadto cancer, no? So hindi niya ginapanipis, lang na siya actually nagakuha lang ng jutay lang na cells dito sa cervix, parang mo lang siya ng brush,
gently lang sa cervix para makakuha lang ng cells. So, amo nang Okay. ginagamit namon sa screening nga simplest screening method. Okay. So, amo na siya. Screening tool na siya, ma'am, for cervical cancer. So, hindi niya ginapanipis and amo na ang way to determine changes sa cervix if baka to cervical cancer. I-ano ko na rin din opportunity, Ma'am Faith, nga ang isa ka screening pagyed nga mas ginapush na subong is HPV testing. Okay. No, so para man na siya ng pap smear, but mas ano lang na siya, ang ginatanaw na is positive gid for HPV. Okay. So kay mas ano na siya, mas nami na siya nga test to determine kung ano ang risk ng babayi to develop cervical cancer. So, ang pap smear, ma'am, parang amo ni siya. Ang collection is the same, pap smear and HPV testing. Okay. So, naga-insert ng speculum, ano lang, stroke lang na ng brush and then Okay. ginabutang sa slides, glass slides, amo na siya. And then we send for pathologist ang mabasa, Okay. matanaw ng mga changes. Okay, Doc. So, pila, Doc, ang recommended? Every quarter ba? Or tama to ang every 6 months nga gina-recommend sa aton nga mga babayi to undergo pap smear? Sure. Okay, ma'am. So, amo ni ang akon slide for that. San-o na siya ginahimo. For those 21 to 29 years old, no need for PAPs or HPV if wala ka risk factors. Okay. Amo na, di ba, ma'am, nabutang natin kanina, discuss ko ang mga risk factors. Yes. If wala ka mga risk factors, then you don't need it. Okay. 21 to 29 years old. But if you are 30 to 65 years old, the best ang HPV test nga if Okay. negative siya, pwede siya himuon every 3 years. Okay. Ang pap smear naman, ginahimo siya if negative every 3 years. Okay. Ang mga older women, older than 65, if regular ka naman nga nagpa-pap smear or HPV test before, and normal ang result, then wala na Okay. kinahanglan screening. Unless nga may bago na partner. Mas frequent ang screening namon sa mga patients na HIV positive, Okay. may weak immune system, for example, ma'am, ang mga nagadialysis, normal na pap smear or biopsy. If abnormal na siya, abnormal pap smear, mga amo na siya, Okay. then we do mas frequent gid na screening nga pap smear or HPV test or ang mga positive sa cervical cancer. Okay, Doc. So, another question, Doc. Is abnormal vaginal bleeding, kunod, Doc, is a sign of cervical cancer? Yes, ma'am. It is a sign of cervical cancer. It can be a sign of cervical cancer kay ang vaginal discharge, ano na siya, if may strong odor, may specific nga very distinct for cervical cancer nga smell eh. It's really different from the usual nga vaginal discharge Yes. naton. So, per babae kasi may personal nga imo gid yang smell, no? And Yes. so, di ba, ma'am? So, kabalo ka if ay daw lain na subunghaw nga ang make the woman have a consultation. Di mapakonsulta ka na kay para sure gid nga if it's just infection or it's a starting naga-changes na sa imo cervix na pakadto cervical cancer. Yes, ang first is vaginal discharge. Usually damo siya or green siya or yellow siya. Better nga mapa-check up na gid. Okay. Okay. Doc, ang cervical cancer, naga-affect ni bala sa aton nga mga babae sa aton nga fertility? Oo. Yes, gid siya kay budlay magbusong. Pwede pa rin nga mag-pregnant ang woman with a cervical cancer.
kay may ara kami mga cases na we catch them pregnant. Actually, mas makita namin kay if pregnant ang patient, gina-examine namon. So, gina-pap smear pa rin namo, pwede pa rin mag-pap smear ng pregnant women. Okay. Normally, usually after 3 months. Okay. So, ginatanaw namon, gina-check namon, tapos makita mo may cervical cancer. So, gina-pap smear naman. So, if may changes and lain ang itsura, it looks like cervical cancer, then we, kilanlan mag-biopsy. Pwede pa rin na mag-pregnant ang woman with a cervical cancer. But most of the time, hindi. Hindi, especially if dako na ang bukol. Okay. Okay, Doc. So, Doc, sa inyo, Doc, nga experience, kag based on studies man, pila ang survival rate sang mga women nga may ara sang cervical cancer? Thank you for that question. Okay, sa start, naghambal ko nga most women are diagnosed stage na siya. Yes. So, if advanced stage na, is advanced meaning stage 3, stage Yes. 4 na ang babayi, not so good, no? Not so good, meaning there's a 10% to 15% risk of recurrence, amo na siya. But recently, nagnami na ang aton delivery ng treatment sa Yes. cervical cancer, no? For the advanced stages, nagnami ng delivery ng radiation. Cancer is radiation. Radiation with low dose chemotherapy. So, even if it's a stage 3, nag-improve naman na ang prognosis. So, Okay. mga 80 to 85% of our patients na ara sa late stage, even advanced stage, good prognosis na sila in 5 years. Okay, Doc. So, Doc, example, no? Okay, gamitin ko na ang self ko. For example, ako, na-diagnose ako nga may cervical cancer and then na-treat siya because na-diagnose ako, hindi pa amo naka-advanced stage. Kung amo na bidok nga case, nga nag-ayo ka na, may ara bala nga chance nga ang recurrence bala Doc, nga mabalik siya ang pagtubo sang cancer cells sa aton nga cervix kung na-treat ka na before. Yes. When we talk about cancer, Ma'am Faith, kasi there's always the chance of recurring. Okay. So, ang ano natin is if it's an early stage cancer, in all cancers naman, Yes. and in particular cervical cancer, if catch in an early stage, taas naman ang chance na hindi siya magbalik. Especially for stage 1 nga surgery, survival, 95% survival, good survival. Okay, Doc. Doc, ang amo ni B, for example, may mga women sa aton nga family nga na-diagnose ang amon nga disease. Is it hereditary? Pwede siya, for example, at akon bimama na ano siya, na diagnose siya. So, is it possible nga ako man ma-diagnose man? Hindi siya genetic, Ma'am Faith, ang Okay. cervical cancer. Kay, amo na siya, most are, kay, for example, for you, wala ka naman exposure to HPV. You developing cervical cancer. But, ang ano with the family history of cancer, so may ara, may genetic component na may ara, which may add to your risk of developing developing cancer, no, not cervical cancer. Okay, Doc. Thank you. Pero hindi siya genetic. Okay, for this, Doc,
ano ang follow-up care nga aton nga kinahanglanon sa mga na-treat na nga mga patients? Mhm. So, if after ng treatment ng cervical cancer, whether in the early or late stage, Mm. immediately after treatment, gina-check namon sila first 3 months every month. No, so, Okay, Doc. monthly follow-up for the next 3 months, and then after that, every 3 months na for the Okay, next Doc. 2 years. Okay. And then, Sige, Doc. matapos Thank you. 2 years, Doc, ano okay. ang imo, abi, nga mahatag nga mga pahanumdom sa aton nga mga kauturan, especially sa mga dalagita naton nga mga kababainhan, and kabalo ko nga ang HPV, I think, Doc, if I'm, correct me if I'm wrong, may ara na siya yang vaccine for this, tama? Oh, yes. Yes, ma'am. May vaccine na available. It used to be may 3 nga vaccines available. Ara ang against the 2. 2, di Okay. ba, kanina HPV ang may 2 na very common. Okay. Ang 16 and 18. So against those. And then may ara then against 4. Cervical cancer, ang 16 and 18. And Okay. then, so subong ang available is ang available is the Gardasil 4 and 9. Okay. Actually, medyo ma-phase out na rin ang Gardasil 4, which is against 4 HPV types. Duha Okay. ka cervical warts, ang HPV 6 and 11, and HPV 16 and 18, amo na siya ang 4. And then subong yang nga latest may ara na against 9. So may Okay. 5 more additional nga against cervical cancer. So it's the best kay against 9 na HPV. So ginahatag siya, earliest age is 9 to 14. If Okay. 9 to 14 ang age, 2 doses lang. Pero Okay. if 15 and above, up as a 26 years old or 45, 3 doses na. Okay. So given at 0, 2, and 6 months. Okay. Doc, sa government hospitals or mga barangay health centers, available na ang amo ni nga vaccine? Yes, ma'am. May drive before last year or 2 years ago after the pandemic nga naghatag ang DOH ng or ang LG sa mga LGUs na hatagan sila ng vaccines. Again, continue with the vaccination. So siguro pamangkot lang every now and then sa inyong mga health centers kay base may ara naman drive. Wala lang ko kabalo pa as early as now if may ara plan liwat nga maghatag. Okay. Okay, Doc. So, okay. Doc, ang mensahe na lang naton sa aton nga mga kababainhan, and since na next month is Women's Month naman, and especially sa may mga kabataan subong at early age of like 18 or 19, may mga babies na, and ang mensahe na lang natin sa ila, Doc, to avoid sang cervical cancer, and also for their health, kung paano naton nga take good care ang health sang as a woman and as a mother as well. Thank you, Ma'am Faye. Yes, so sa aton mga younger age group, so Yes. if you can avoid early sexual contact, but okay, if it's you've already done it, and be screened, no? Kinahanglan makadto lang for screening, dasig lang na siya, pap smear or HPV or other types of screening method, but be screened if ara ka sa ara ang mga risk factors, and then be
proactive with your health, no? Kilanlan, we have to take care of our health, no? Ang Filipinos kasi, ano na siya, hindi siya priority, but we Yes. have to prioritize. We have to, in the end, magastuhan ta if, we don't take care and we don't get screened. So prevention always is the best cure. So go for prevention. We don't want na makalabot ta nga magka-disease na. And if may mga questions and we are always available. Your friendly gynecologist for any questions, for any questions, any inquiries, open gid kami sa we would always want you to question and get informed. So open kami to your inquiries. So, Ma'am Faith, if I may plug in. Yes, Doc. Oo. So, ihambal ko lang nga may ara, Cervical Cancer Month. Ano na siya, Presidential Proclamation, May 23 is the Okay, date. Doc. So, ang muna is Cervical Cancer Consciousness Month. So, pwede kayo kakadto sa Amon Society, Philippine Society for Cervical Pathology and Colposcopy, amo na is PSCPC. Okay, Doc. Kay pwede kayo kakadto sa amon website and then may ara for general population. If hindi nyo na-catch tanan nga nahambal subong, you can may ara kayo pwedeng i-click na video, Okay. informative video about cervical cancer. Para sama-sama tayo, we fight and we become aware.